Yo homies, so igwa kitang i-visit na bagong cafe ngunyan. Yeah, so talaga homies. Yeah. It's called Cafe Fabrica. Yaon lang siya sa Kimanton talaga. Tinutan lang kay El Victier. So yeah, let's go in. Yeah. Alright, pasok. Bagong camera. Cool. Yan ang tatay mo. Talking to my camera, yo. So anyway, nice place. Very vintage, very classy. Ang paintings nasa taas. Cool. Tara. So nice place. Never ever use this kind of phone. Di ko aram kung digital, bayantel, PLDT, pero ang aram ko wala yung internet. Wait lang, rani mo dagdi. Di ko alam kung nakaso audio duman. Di ba kamali mo nagpasaso. Anyway, so yeah, let's try the food. Yeah, order ka na. Ay sir, ano po yung order niyo? Balita ko, ang pinakamahorag dadig this, so parmesan chicken. So masarap okay ito. And then, paborito ko kaya iba ko is sisig, so saruman kayo ito. And then, sa kuya, Amerikano, paborito itong kape. And then, caramel macchiato, ang gusto niya man na sa iya. And then, ang pinaka-favorite ko digdi is cheese sticks. Ito sa last ko na try eh. And ito talagang pinaka-nagtatag sa utak ko. Nasabi ko, mabalik ako digdi sa Cafe Fabrica. Repeat order ko lang sir, isang Americano, isang caramel macchiato, isang parmesan chicken, isang cheese stick, and sisig. Okay. Okay na po sir. Okay. Thank you po. Yo, homie, so nag-order kami ngunyan ni Manuela. Ano sa mo? Something caramel macchiato. Oh my god, nag-react ka na din pa nga ni. Basta basira. Wait lang. Anyway, so hindi ko rin kumangiturog kita kinita Amerikano yun. Bala na kung di mangiturog. Sabi ko din. Oh my god, dawa di kita mangiturog. Uy, sorry, panghampas lupa, so ano miya, so set up me, so sarap ano. Okay. Good. Natangani, di ka nag-count sa Indo. Paano alam kung masaya mo pagkaon? Hindi. Ay, thank you. Ay, sorry. So yan, naka-ready na sa food. Parang pasa na, nag-react na ako. Garo maliyaw na judge. So anyway, yeah, Patay ko kung bakit. So anyway, yeah, let's eat. Bale, ini pala, nag-order na ako last time kay ni cheese sticks. Personal favorite. So, yeah, let's dig in, homies. Yeah. Balik di siya. Sisig. Ay, yung susisig.
Day na, Macau na kita. Mga patay gutom, ghosted homies. Shoutout pala kay Teen Cardell na nag-recommend kan place. Yeah. And kay Atan, yeah. A trade key Mewtwo. Alright. Sige, paita. Testing nga yan. Testingon mo yan. Testingon mo. Na-feel mo siguro biglang may nag-SAR. Nagbago so positioning kang ano mo organs mo sa nam. Muhain sa tula ko, yan naman sa puso ko. See, that's exactly why gusto ko yung na cheese sticks na yan. Chill ka lang, sumanok mo man. Please, magdigdi ka mo. Imantong homies. Oh my God, yeah! Sa dinakul-dakul kan dinumantang inuman, dapat iling sisig na yun, pang malakasan na yan, di? Uy, sorry, pang hampas lupa talagang setup niya. Wala kaya kaming ibang mic. 100 lang yun eh. Oh my God, ini talagang pinaka-favorite ko cheese sticks. Oh my God, siram. If ever man mailingan na kan owner, sorry kung medyo sisapian kami sa sobrang siram kan pagkao. Panalo kayo talaga. No joke. Nainot na sa cheese stick sa maludo. Appetizer. Rasul! Honestly, di man ako nagparakape. Pero, ever since, nag-night shift akong work, nag-try ako mag-coffee and then, di ko trip so... Ever since nakaabot ka digdi, nagpapakape ka na. Wait lang. Supposed to be, di man ako manig di kundi ako nagkakape. Isipa. Di man ako nagkakape and then, kan nag-night shift akong work, ito, kay Paul Makatius Kipirot, so nag-coffee ako. Tapos medyo di ko trip so pag may cream, so ito, tapos sabi kan best friend ko, ang gusto niya Americano, and I was like, kaya pala medyo alanganin ka mo ni boyfriend mo. Joke lang! Feeling sa kami. Joke lang! Manalagit si Bunso. Ayun, nulog sa So anyway, ito, kanina ko sa Americano, duman ko talaga na feel na na oh my God, inang coffee na para sa kuya. So ito, every time na nagka-coffee ako, ang permit ko order is Americano homies. Pero kung pwedeng Japanese, pwede man. Itadakimasu. Alright, let's eat. Bale, i-try na sa sisig. Sobrang siram, nag-level din ang liog ko. Dali na! Oh, fight. Alright. Ciao na. Teka naman na. Order mo yan eh. Moment of truth, sa dinakul daw kanino man, dapat best sisig na yan eh. Oh my God, wait lang. Patistigan mo na ako kagad. Seryoso? Ano kito kasi Ram? Muna maka-orange sobrang siram. Alright, okay, fine. Anyway, pero iba man yung standard si Manuel. Baka sa ko de pasado. Pero ilingon pa. Dapat ba lan? Inayop ko muna. May nito. First impression ko napasok ako pero oh my God, worth it. Aram ni Luso. Hindi ba kayang sisig baga? Sobrang askad, sobrang lana. And every proportion ng sisig is balanced. Like everything complements the other thing. And ang gusto ko tigdiso, ang ibang sisig so dark ko lang mo pagkagiris. O na mo adobo. Eh di ba ko? Legit sisig size, midget. According sa menu, ini ang best seller is so dapat alang ka ng standard sa digdi. Oh my God, favorite part ko wings. Wow, ubos sa rice mo. Alright, so parmesan wings, homies. Oh my God, siram. No joke pa di. Kabo ko tulo nun? Hindi ko masabutan. Ayan na. No joke box. No joke talaga. Oh my God, si Ram. Oh my God. Yung naman sana so, lumang mainit-init pa makapal na klaseng kumot habang mauranon baga mahangin. Tapos may kape. May kape. Pero nga, ikaw mo yan magtulog. Pero na kayo, nagkakape ka. Tamang balance lang kaya ka. Hindi ka man nag-goal na magtulog. Mo yaman na magpasira. Oh my God, I love it. Abo mo talaga tulo nun. Grabe, ara mo, sa sobrang siram, nalingawan kung kay sakit naman isipin na. Sa
Sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing makikita kitang kasama siya, pinipikit ko ang aking mga mata. At sa gabing kasama mo siya, halos hindi ako makahinga. Okay ka doon sa rap lang. Ano? Ang hihinayan lang ako. Baka iwanan ako ni CJ na yun. Ako didingon yan. Next time, digdi na siya. Digdi na siya permi. Yo, CJ, digdi ka ng permi. Wait lang. Iba mo pa. Teka, mag-react na nag-iinom ako. Hindi ako makadecide kung anong iinutin ko baga. Ayan naman. Ang gusto ko kaya digdi is, so, may aftertaste siya na sour. Maski wala sa sauce. Wait. Ulit. See, yan siya duman. Tapos purong cheese. Unlike so iba may wrapper baga. Mas ano kaya? Mas marepag so pure cheese and then this thing na crunchy. Hindi ko alam kung ano ito. Baka man ako chef. Basta ba ko siya so ados. So cheese sticks na ados. Mabagal magkaon, mag-react, tapos kapot sumak, tapos so kaiba mo, pure yun sana oh. Anyway guys, cut me muna. Can we just like enjoy the food and all? Basta, ang point, magdili ka mo. Opens in the 9 a.m. to 9 p.m. Sa Kimandong, medyo inutan lang kan Elvic Theater. Dakulaan niya na Elvic Theater and then, date na ero inutan, may maili na kamong pabrika na word. Bako siya bakalan kitela, it's a cafe. last time kaya nagpatrabaho, kasi may nila kung may tigbibuild baga digdi, tapos may nakalag, fabrika. Sabi ko, may bakalan kay kitela. Cafe pala. Anyway, yeah.